pagbabago. Pinanat at ako'y nagkakita, isang lugar naghahanap ng tulad ko. Pinakinggan ang boses ko, kumagaba ang isip ko. Ako'y nagulat nang sabihin niya, tanggap ako sa Honay 50. Tumakbo ang buhay ko doon sa Unong Dapo. Dinanas ang sarap at hirap ng musikero, hanggang ngayon umaawit pa rin sa piling nyo. Nagsimula